guys! Welcome back to my channel. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano ko kinukulot yung buhok ko for free. As in, wala kayong gagastusin, kamay lang at saka suklay yung kailangan natin gamitin. And last time, nag-ask din ako sa Facebook and Instagram stories ko kung anong gusto nilang tanong sa akin about experiences ko kung nagwork ako sa Mcdonalds. So, kung gusto nyong malaman, let's go! So yun, simulan na natin. Kapag kukulot, ang kailangan lang natin ay kamay at syempre ang kulay. Start na tayo. Make sure lang na nasuklayan nyo ng maayos yung buhok nyo. Kasi baka magbuhol-buhol after. Ang gagawin lang natin, kukuha lang tayo ng portion sa buhok natin. Yan. Then, pagkuha natin, itong dalawang daliri natin, gaganyan natin paikot sa dalawang daliri natin. So, ganyan. So, ulitin lang natin. Yan, ulit lang. Hanggang may matirang konti para maipit lang siya dun sa dalawang daliri. So, yan. Yan. So, ganyan yung magiging itsura. Ikutin muna natin ang ating first question. Galing kay Super Lolo. Alam niya na to kung sino siya. Ang tanong niya, para saan yung numbers na nakalagay sa ketchup? Alam niyo ba yun, guys? Meron akong ketchup dito. Papakita ko sa inyo kung ano yung number na tinutukoy niya. Wait lang. Meanwhile, Meron ako dito. Iba-iba. Basta dito sa dito banda. May number dyan. Meron akong sample dito. Merong 4. Merong 1. Merong 2. Tsaka merong 6. Yung number na to, meaning nito is kung gaano ka-asim yung ketchup. Wait lang, magkukulot na tayo. Baka matapos ang ating vlog. Hindi pa natin tapos ikulot. Next question. Galing sa anak kong maganda at sexy pa. Sino daw ang kumakawawa sa akin na kuchi? May kumakawawa pa sa akin. Hindi naman sa kinakawawa. Bling walang ano dyan. Mga gugo. Mga gugo. Kasi kung di mo sasakyan yung mga trip nila, ikaw din talaga yung kawawa. Sa mga tropa ko dyan, shout out! Galing kay Juanish Guided the second. Kasi na-block yung Facebook niya. Ay, Juanish, shout out na kita. Ano ang inaalmusal mo lagi before ka mag-duty sa McDo? Ang hyper mo lagi. Sa totoo lang, wala akong inaalmusal pagpasok ko. Pasok ko minsan 5 or 6. Diba? Tapos, pasok sa school, 12 or 1. So, yung break ko, yun na yung kain ko din. Para tipid. Lapit na tayong matapos sa ating kulutan. Diba? Sabi sa inyo, madali lang to. As in, ganyan nyo lang yung buhok mo. Sa akin kasi mabilis na siya magkulot kasi dry na yung buhok. Super dry na niya. Dahil quarantine, hindi na nakapagpakulay. Ang malapit na tayo. Next question, galing kay Michael Angelo Evasco. Shout out din daw sa kanya. Bakit slow ka pagkausap at laging tulala?
Palagi nila kasi ako inaasar. Magkausap nila ako. Late reaction palagi ako. Habang tapos na sila tumawa ako, tatawa pala. Ewan ko. Ako kasi pag busy ako, tapos tinatawag niyo kayo, nakausap niyo ako. Minsan hindi ko kayo pinapansin. Basta busy ako. Bahala kayo dyan. Dapat makikipagkwentuhan kayo sa akin pag ano ako, 100% nasa sayo ang attention. So, ayun guys. After nyo, antayin nyo lang siguro mga 1 hour or 30 minutes. Pupulot na siya. So, mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung magiging itsura niya. So, sa mga friends ko dyan, sa mga magiging friends ko pala, subscribe my YouTube channel. It's Ate Maaarj. 1 hour later. Salamat sa mga nagtanong. Tingnan natin kung ano yung magiging resulta ng ating kulot-kulutan. Paano siya tanggalin? Yung natirang maliit, dun sa dulo ng buhok nyo, hihilahin nyo lang siya. Yan. Parang ganyan. Na super kulot siya. Yan. Huwag nyo siyang susuklayan kasi sobrang pangit niya pag sinusuklayan. Wait lang. Nabuhol. Nahirap dito pag nabubuhol. No! So, tapos na tayo dito sa side. Pagpakulot mo kayo ng libre. That's all for today's video, guys. So, sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, so don't forget to like and subscribe. Bye!